Ini mo, ang beso extension. Ito. Boleh mo radio. Pandai Balay na pong radio. Balay na pong radio. Kita mo verb. Kay violet, ilagay nag samad. Violet, bebe. Dagang kang violet, bebe. Daming tao. Sabi ko eh. Bira ko na nasay. Ano na? Ano tayo? Tingnan na mo kuwan. Ha? Buk na. Ito. Daming tao. Iris friend is gourmet na eh. Ay, may hangin. Guys. Daming tao guys. Ay, hungon lang. Wala tayong tao guys. Ay, extension mo eh. Hindi ko kita sa habol nga blow. Nilaban ra ba to, doy? Kadto, bonito to. Buling magbun. Oy, 9 million. Bonita. Dito lubot. Asa na nilip yung mga kunay eh. Ihay-hay lagi na. Asa na kunay mo may ano na eh. Mukha po din kayo. Ano ay pilo na eh. Gusto na siyang sininan. Kaya magbung na diya. $23 million. Nahol na tao. 20 million, walang tao. Eh, tama. Ha? Hindi ko migda. 17,000 if 1 million. 20,000 million. Comment kayo dyan mga buddy. Mga kahandos, buholanos. Comment. Please comment and link. Click. Section. Nasa comment section ang link. Handa kong magparaya. Yagis said hi. Hello. How are we? Dakong magparaya kahit na anong sakit. Stop na ka. Hello. My head is aching because happy lagi oh. Kita bang biit. Limutan si baby. Hello, 9 million. Hangin? Kataghanin. Oh, mo na pagini day. Sabi. Oo. Extension may ano na. Oh. Hangin na. Anong baby? Extension may ano.
extension. Extension. Nasaan yung extension? Wow. 11 million. Siya. Ang kamay. Saksak na daan mo mga kuan. This part? Felix Talbo. Felix Talbo, hello. 28 million. Hello, Felix Talbo. Nagabi pag live. Kamusta? Day, tumila mo ka. Kahit na anong sakit, basta't lumigaya ka. Yagis, speak English. Pastilan. Hello, Yagis. I'm Mikael Handos Boholanos. I'm from Cebu City. Oy. I speak English, man. Are you Romanian, Yagis? Sabi ni Maris Gavris. Turkey. Wow, Turkey. Shout out all Turkey. Turkish. All Turkishan. Shout out. Turkish. Maris Gabris. Shout out. Turkish. Hello, hello. Turkish. Hi po, I'm Philippines. Sabi ni Virtual Back Office PH. Wow. Hi po, I'm Philippines. And OBC is even our leader. Huh? OBC is even our leader. English paka ang mga tao niya eh. Hi, Loridana Sinka. Loridana Sinka, hello. Virtual, saan ka sa Philippines? Saan ka sa Pilipinas, Virtual? Virtual Back. Bajita Bujam. Saan naman yun? Ay, Bajita Bujam. Hi. Hello. Baik na po ka no? Bye. Diha, bisikleta. Kawan, gara ka. Ayo. Gora, kumayo ha. Gusto ko na kung bakit mo nila eh. What is your name? What is your name? I'm Mikael Handos Boholanos. I'm Mikael Handos Boholanos from Tagbilaran City, Bohol. Yeah. Yeah. Taga Pilipinas po ba kayo dyan? Mag-comment po ang mga taga Pilipinas, taga Pilipino. Mga Pilipino. Hello po. Magandang gabi po sa inyong lahat. Good evening. Good morning. Good night. Bye ka. Teka. Kung tagang ha. I will sub. Oy, thank you, Bajita Bujam. Thank you. Kumak na ba? Oh, madam. Nag-live rin sa papa. Bajita Bujam. Bukas ka. Thank you for subbing my channel. Sabi. Where are you from? Taga saan po kayo? Fictional character you trust. In the darkness in highway,
Balik na lang. Mga fakulitas, ngadto sa Pulinitas. English pa. Oh, hindi ginuntan si baby. Ito sana. Samad. Kita mo bang mga bagay na dapat makita? Ano bang mga dapat mong ginawa? Ganang tali sa paa ng mga mata ay sarap ng buhay, lalo na't alam mo saan papunta. Hi, I am back now. I will like. Thank you. Thank you for liking. May mga taong dilat ang mata. May mga taong tinatalian, sariling kamay at paa. Di may tinatalitan ta, hindi nakita. Nan ka pa magbabago, nan ka pa matututo. Lalo na tanong mo saan papunta. I'm only one watching. Yes, you're only one watching now. Bajat Bajita Muzam. English pa para makasabot na siya. Thank you so much for watching me, ha. Na. I'm my guitar. English ka na. Kaya pusod siguro na siya. Bibi, bibi, mama, bibi. Wait lang ka na kay samad. What you doing live for? I'm doing live for Watch our my watch hour, Bajita Bujam. I'm doing live now because for my watch hour. Because my watch hour is very small. My watch hour is very small. Beautiful guitar. Yes.
14, 14, 15, 16. Which country? I'm from Philippines, Bajit Bujan. I'm here in the Philippines, somewhere in the Philippines. 17 viewers, thank you. From the I'm here Philippines. from the Philippines. Bohol. Bohol, my country is Bohol. And my hometown is Tagbilaran City Mall. Tagbilaran City Mall. Hey, India. Oi, India. Shout out to all Indian people. There are so many India here in the Philippines. Baji. Yeah, the study. Here in the Doctor. my country is mini India. Indian. Many people, many Indian people because they're Study. studying in medicine. Studying in medicine in my country mall. Please. Ano yan? Please. Ano yun? Please. Huwag mo itong panoorin sa sakit ng oras mo. Please. Firehouse ba? Firehouse. Yes, the time is right, we're almost the same. Waiting on time, living my life together day by day. Make a wish, sitting on a prayer. Really got time on to you and never wonder, should we be there for me? You would never wonder, was right, was for me. Finally found
Islanda. Every kiss is like a brand new. Bukan ya? Bukan dyan. Takot naman. Tarong dito to. 3 million. Shout out. Okay. Yung binuangan mo. Si Adan o si Iba nagpuyo sa paraiso. May suotang kalawasan kaya may alturas dito. Amo ra may makit-an kaya may natabunan. Karurot, karurot ang kabaw ni Burot. Cotabato, Cotabato. How old are you? I'm 31 years old. I'm 31. How about you, Baji? I'm 31, but my face is all old because of the sun. It's very init. Okay. Ako wala, 6 million. Shut up. Tarong, Yan po kayo mo rice.
rice ko nito. 14 million in the house. Thank you so much for coming my live stream. I hope you're understanding. Hmm? Puro ta intro na yung lalo na eh. Ayun, kurang Hindi, ako na po. Kedengaran? Kedengaran? Love. Kalimutan ko. Love ko ba mapapansin? Love ba? Hindi bagay. Ano na yung pita na eh? Love ka ba mapapansin? Sa iyong mga kapaligiran kay dumina ng hangin at ina ang mga ilog natin. Di na masamang pagmulan kung malayo-layo na rin ang ating narating. Ting masdan lang ang tubig sa dagat at ikulay asul ngayon'y naging itim. Ngayon lang isinilang may mga tao ding matagal na nisilang. Puno pa kaya'y aakyatin ang dagat, kaya pa bang lalayan na natin pa pang pag-isipan nangyayari sa ating kapaligiran. Basta't lang tubig kulay so ngayon'y nag-iingiti. Ang mga bata pa kaya silang naakyatin ay mga pangalangan yan. May mga puno pa kaya silang lalayan. Yatin. Ay natin. Wala, putlang kini na ba? May punong lalago yan, Dabi. May bata yan siya. Bata ko ni Mami. Wala, kaya mo ikangod. Relax. Kaya kukuhan ba sundugan na kanang Kasi mo wifi ko kuya. Hindi mo. araw gabi. Bakit score sa rin alalakan score sa rin Malimut-limut. Good night lang. kita na ba ang mga bagay na dapat mong makita? Paano ba ang mga bagay dapat mong ginawa? Riyan ang aking paa, ang mata, kay sarap ng buhay lalo
alam mo saan papunta. Kami ba? Luto na siya good. May mga taong dilat ang mata. May mga taong tinatalian sariling kamay at paa. May tinatalikdan. Kung paano niyo ba ka ng lyrics, Lyrics. Ano lyrics? sundugan. Be, ang katarong ko kanta, be. Ano ko ba? Ano sa Chrome, uy. Chrome. Ano kuya? Tama. Ang hero. Asa. Tuog na na. Pigay ko kondo bidong. Kanang ko ano ba sundugan? Una atong kapaligiran, sige. Chrome. Ano ba? Chrome, yan as YouTube. Ora. Charge ka. Love si baby kuya. Love si baby kuya. Hindi nararamdaman yan. Beses na rin tayo umiinit. Dati ginahirain. Ito tayo. Tapos pilahan eh. Lihat lagi ko ano ke kaon. Isun, mga babulgam. Sabi, Di ka biyan, balik ka pa ka niyo kuma. Hindi mo biyan ako kuma. lagi. Sabi naman nakaran. Nga bambal ko kaon. Ha, di kaon na pala ka. Papansin ang iyong mga Tawa di ay. hangin pati na ang mga ilog natin. Di na masamang pagunlad at malayo-layo na rin ating narating. Ngunit masdan mo ang tubig sa dagat. Di kulay asul ngayon naging itim. Ang mga duming ating ikinalat sa hangin. Sa langit ay huwag nating paabutin. Wi-Fi ha. Ang tayo'y pumanaw man sa riwang hangin. Sa langit natin matitikman. Mayroon lang akong hinihiling. Sa aking pagpanaw sana'y tagulan. Ang para ko ay aking dadalhin upang sa ulap na lang tayo magkantahan. Ang mga batang ngayon lang sinilang may hangin pa kayang matitikman. May mga puno kaya silang napilating, may mga ilog
ba kayang alam mo yan? Bakit di natin pagsisipan nangyayari sa uyog ba? Okay. In your dreams. Uyog ito. Hmm? Ano si tanaw ni mga balita. Itang balita, isda na lata. Darating ang panahon, mga ibong gala ay wala nang kadadapuan. Basta ang punong dati ay kailan ngayon mamatay dahil sa ating kalukuhan. Lahat ng bagay na narito sa lupa, biyayang galing sa Diyos kahit nung ika'y wala pa. Ingatan natin at huwag nang sirain pa, pagkat ang kanyang binawi tayo'y mawawala na. Mayroon lang akong hinihiling, sa aking pagpanaw sana tag-ulan. Para ko ay aking dadalhin, pang sa ulap na lang tayo magkantahan. Na, ito. Wala na eh, zero na. Zero balance na. Zero na. Hmm. Uy. Ban pa, nakanta pa. Na mga karaan ba na nagtibigilan. Ah, Zero na. kung gusto ang pag-isip kong muli, gawin mo. Sleep na, baby. Sige, ikaw na to. Sige, chord sa to. Ito ba na to? Oh. Ay, ay. Antok na ako. Ito pa yung chords. Kan lagi. Katong Ano? Tagalog ba mga Tagalog? Pagod na ako eh. Maraming salamat guys tayo mag-end na guys. Guys, pagod na ako guys. Sobrang pagod na. Thank you. Maraming salamat sa mga pumunta Ay, kita pa. na tayo mag-end ha. Wala, tayo mapindot. End. Alright, thank you.